Alam mo ba yung pinaka-delikadong bagay na maaaring maging dahilan para hindi ka maging successful sa vlogging journey mo? Well, kung gusto mong malaman yung bagay na yun at talagang napaka-importante ng bagay na to, okay, dapat lang talaga na malaman mo to kung gusto mo na maging successful sa vlogging journey mo. Kaya make sure na tapusin mo yung panonood ng video na to. Hello! Welcome back to my channel. My name is Kelvin Clint Quinto, founder of PinoyPreneurPH.com. So kung naghahanap ka ng mga digital marketing courses, kung gusto mo pang palawakin yung knowledge mo about digital marketing, bisitahin mo lang yung PinoyPreneurPH.com. So ayan yung link na nakikita nyo ngayon sa video. Okay, or ilalagay ko rin yung link sa ilalim ng video na to sa my description. So, kung gusto mo pang matutunan, okay, dahil ngayon alam naman natin na mostly naghahanap na ng maaring pagkakitaan na online. Okay, so dun sa Pinoypreneur ay may mga online courses na available doon kung saan matututunan mo yung mga iba't ibang paraan, okay, kung paano ka maaring mag-market online or kumita online. At siya nga pala, kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutan i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para updated ka palagi sa mga bagong videos ko. So dito sa video ko, nag-share ako ng mga YouTube tips and tutorials. At the same time, nag-share din ako ng mga ways kung paano ka maaaring kumita ng pera sa internet, okay, or online. So ayun lang, make sure na nakasubscribe ka. At ngayon nga, sa video na ito ay pag-uusapan natin or i-share ko sa'yo kung ano yung isang bagay, napakadelikadong bagay na maaring maging dahilan para hindi ka maging successful sa YouTube or vlogging journey mo. So, ano ba yung bagay na yon? Let me start with the story, okay? So, sa isang kabundukan, merong isang uwak, okay? Kulay itim na uwak. Habang lumilipad siya, nakita niya ngayon si kalapate. Ngayon, nilapitan niya. Sabi niya, kalapate, siguro ikaw na yung pinakamasaya dito sa kabundukan na to dahil ang ganda ng kulay mo, puting-puti, ang linis tingnan. Ngayon, ang sagot ni kalapate, oo, ako nga yung pinakamasaya, pero hindi na nung nakita ko si parot. Si parot kasi meron siyang iba't ibang kulay, okay? Meron siyang 3 kulay kaya talagang nakakainggit, ang ganda niyang tingnan. Ngayon, ang nangyari, etong si uwak, dahil na-curious siya kung ano itsura ni parot, ay hinanap niya rin ito. Okay, hinanap niya sa kabundukan. Ngayon, nung nakita niya, nilapitan niya rin at kinausap niya. Sabi niya, parot, siguro ikaw na yung pinakamaswerte. Okay, pinakamaswerte na ibon dito sa kabundukan. Sabi naman ni parot, oo, tama ka dyan. Pero, hindi na nung nakita ko si Peacock. Oo, meron nga akong 3 kulay at napakaswerte ko, tama ka. Pero, nung nakita ko si Peacock, talagang nalungkot ako. Kaya ngayon, yung sinasabi mo na ako na yung pinakamaswerte na ibon dito sa kabundukan, nagkakamali ka. Ngayon, sa sobrang pagtataka ulit ni uwak, hinanap niya ngayon si Peacock. Kasi sabi ni kalapate, sabi ni parot, ay si Peacock na yung pinakamaswerteng ibon. So, ayun nga, hinanap siya ni uwak. Kaso ang problema, hindi naman siya mahanap ni uwak sa kabundukan. Kaya patuloy na naghanap si uwak at nung napunta siya sa isang zoo, doon niya nakita si Peacock. Nilapitan niya to at nagulat talaga si uwak dahil napakaganda nga ni Peacock. Ang dami niyang kulay, iba-ibang kulay. Ngayon, tinanong niya ito. Sabi niya, Peacock, napakaswerte mo talaga. Tingnan mo, lahat ng klase ng ibon nakatingala sa'yo dahil iba-iba yung kulay mo. Bilib na bilib sila sa'yo. Siguro ikaw na yung pinakamasaya, pinakamaswerte compare sa amin. Eto naman ngayon yung naging sagot ni Peacock. Ang sabi niya kay uwak, siguro tama ka nga. Okay, bilib na bilib kayo sa akin. Pero hindi nyo ba alam na ako naiinggit sa inyo dahil kayo malayang nakakalipad, malayang nakakapunta sa mga lugar na gusto nyong puntahan. Hindi kagaya ko na lagi lang nakakulong. So ano ngayon yung moral lesson sa kwento na yon? Kapag kinumpare natin yung sarili natin sa iba, dun tayo magsisimulang magiging malungkutin or magiging frustrated. At kapag malungkot tayo or frustrated, dun mawawala yung creativity natin, dun mawawala yung excitement natin.
So, ganun ka din kapag gumagawa ka ng content, kapag nagkikreate ka ng video, wag na wag mo i-compare yung gawa mo sa gawa ng iba. Wag yung sasabihin mo na, ay, ang linaw naman ng video niya, ay, ang ganda naman ng mga gamit na ginagamit niya pa sa pagva-vlog, ay, ang clear naman ng boses niya. So, wag na wag mong gagawin yon dahil napakadelikado nun. Okay, katulad nga ng sabi ko, magre-resort lang yun ng pagiging malungkot mo. Okay? At ma-frustrate ka lang. So, kapag ganun nga yung nangyari, mawawala yung creativity mo, mawawala yung excitement mo sa paggawa ng mga videos. So, ang resulta ay tatamarin ka na. Okay? So, wag na wag mong i-compare yung sarili mo sa iba. Okay? Dahil walang ibang magsasuffer nun kundi ikaw lang. Saka isa pa, hindi rin natin alam kung ano yung hirap na pinagdaanan ng iba bago marating yung or bago makamit yung kinaiinggitan mo sa kanila ngayon. Di natin alam kung yung mga suffers na pinagdaanan nila, yung mga effort. Kaya wag na wag mong ikukumpara yung sarili mo sa kanila kasi di mo talaga alam kung ano yung mga pinagdaanan nila, kung ano man yung narating nila ngayon. Always remember, merong mas magaling sa atin. Okay? Meron talagang mas magaling sa atin. Pero wag na wag mong iko-compare yung sarili mo sa kanila. Ano ba yung dapat mong gawin? Ganito yon. Ang gawin mo, imbis na i-compare mo yung sarili mo sa kanila, i-compare mo na lang yung sarili mo sa kahapong ikaw. Okay, nagets mo ba? I-compare mo yung sarili mo sa kahapong ikaw. Kumbaga, i-compare mo yung sarili mo sa yung version mo ngayon sa version mo kahapon. Okay, meron ka bang na-acquire na bagong skill or bagong knowledge na hindi mo pa alam kahapon pero ngayon alam mo na? Okay, so ganun dapat nag-upgrade tayo. Kagaya lang yan ng mga gadgets, di ba? Dapat nag-upgrade yan habang as time goes by, nag-upgrade at nag-upgrade sila. Okay, dapat ganun din tayo. Pero hindi yung i-compare natin yung sarili natin sa ibang tao. I-compare mo na lang yung sarili mo sa kahapong ikaw. Ayan, yun yung pinaka-the best na gawin mo. At siya nga pala, yung mga sinabi ko kanina, hindi lang to maa-apply sa pagba-vlog, okay? Sa pagiging isang vlogger. Ma-apply mo rin to sa kahit na anong business na ginagawa mo ngayon, okay? Wag mo i-compare yung na-achieve ng iba sa na-achieve mo. Magpatuloy ka lang, okay? Magpatuloy ka sa pag-grow, okay? Yung mindset mo, yung mga skill, yung mga knowledge, doon ka lang mag-focus, okay? Wag kang mag-focus sa mga achievements ng iba. Okay? So, yun lang ulit. Maraming salamat sa panonood. At siya nga pala, kung hindi mo pa na-download yung ebook ko, Vlogging Secrets, ay i-download mo na dahil for sure marami kang matututunan doon. Andiyan lang yung link sa ilalim ng video na to or eto yung lumabas ngayon. Okay? kelvinclintquinto.com/vloggingsecrets. Okay? Free lang siya. Free, ma-download mo siya. At mababasa mo kahit na sa cellphone lang or sa computer. At higit sa lahat, huwag mo kalimutang i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para updated ka palagi sa mga bagong videos ko. Okay, na i-upload pa. Again, my name is Kelvin Clint Quinto. See you in my next video.